Sakdan. Na. Apilo na sa pictures. Mga bay, di mag-celebrate mi ha. Kay muli na sa ligaya. Wa, amo kanta man. Ba, hawiri sa ba? Hawiri sa tong puto kay mag-picture ka. Pa, ihatag niya Jilo. Dali. 1, 2, 3. Maayong pagbiyahe. Thank you. Nagkuhan man ni mo. Thank you. Mitikig lagi. Titigig lagi no. Wala na ko. Wala surprise ko ninyong buwang mo. Ay, saba. My farewell party. Maayong pagbiyahe. Bye-bye guys. Na-miss na ko ng mga buwangon discreet ba? Sa'yo may kasulti. No, na-surprise kay Kuani. Wad yun ako Biniyag sa pika. Ay, ako. Siya pa'y nagtimpla. Ako bagoy gatin-plug. Dinuo ko minatay. Ngayon ba ko butangian na. Para na din ako. Naunay ra ko. Gatay. O say message ni mo, namutanan. Guys, see you in 3 months. Inshallah. Dapat init yung pansit, uy. Napansin to eh. Ala, nga nung ako may nangilap na buang. Tulo man akong luha. Picture ba? Yawa na wala ko mo. Mimis namin. Maayong pagbiyahe, ligaya. Maayong pagbiyahe, muli na sa ligaya. Mimis kita. Muli na sa ligaya, Muli mga na ko bay. Sunday. So, mintras nag-process mi ganina, ni duul-duul sa ni siya. So kami Jilo, sige po, may gidat-gidat ni Jilo. Uy! Sige, uy, init na kayong pansit dahil. Napasok na ko. Wala mo kung sa pinani atin doon. Oh, ganda, uy, sapin-sapin. Ato ro, oh. Nabuang. Wala sa pin. Init na ba no? Wait, magkuha lang sapin. Ha? Sa kilti. Meron po tayong prepared dito puto cheese for ligaya. Namula. Ay, so, wala kayo na ako. Hindi na kayo lang yung bubuang. Wow, na-expect ka ni Daiba. Pansit and puto for you. Thank you. Mayong pagbiyahe. Thank you sa inyo ang preparation. Hindi ko hindi ako dito na. Wala ata ko. Hindi ko bago ko. Hindi ko tilo ko. Hindi ko bagsa. Ayun. Kami ni Jilo, sige, may kinidhata yung nirisa. Yan ang kinabaho ni Gino. Ba inyong effort. Thank you guys sa mga effort o mga Ansa? thank you guys sa mga effort na wala with loving kayo. Loving memory of Ilan bili ka na. Picture tayo. Tiros. Dapat lang. Risa, pila sa Tiros, sa Tilambi. Priya, Once more. sila buwan si Luis. Luis. Luis? Okay, nang hawoy ko. Nasaan si Luis? Priya, come here, picture. Ang layo hawiri lang, Luis. Kaya aron maklaro ni. Mas maayo hawira ni mo. Luis, come here. Tilambi. Sa Tilambi? Priya, halika na, Hindi Priya. lagi may makitang niya. Ano? Priya? Na. Priya. Luis. Luis. Pagtana ng timer. Halika na, te. Din sa likod ni Risa, te. Tika, kasi alis na ako, te. Diyan ka na lang. Tilambi, miss kita, te. Ala, itaas ko, te. Ayan. Andyan ang cooler mo, Priya. Yes, ayan. Kompleto tayo. Wow. One more. One more. What is that? Calling. Madam. Tido. Ayan. Mayong pagbiyahe ligaya and good luck sana ano. Ha? Ang sa? Uy, yung kabila ko po. Yes, kainan na mga bay. Kaya tayo. Ala, talaga nasinaw?
This is the after. Hala, bakit walang bawas ang masbos natin? Chicken butter, maragbanga, pansit ni Priya, Egyptian rice, chicken joy and french fries. All finished. Ang ating lasagna, hala, mabenta ang lasagna natin, ang kabab. Lasagna na Filipino style. Yes. So magama ka Filipino style. Filipino na bitaw style diri sa ilang pagkaon. Pansit. Yala, kainan na. Kainan na, Luis. Kain na tayo. Rice at saka pansit. Oh, kabab, lamig na. Butter chicken, ha? Pait? Pait? Ano ba? Ano pait man? Di, bakit sunog na yung muna kuha, Tiros? Inalong anak min kay dugay na ng sigap. Ano na yung anak? Di, wa man, wa may sunugod. Ha? Ang sauce, ane? Ano na pait? Di man, kulami. Dili, basta ng daon-daon na yung mga kikit, diha. Lami man kayo. Ang sarap ng chicken, chicken butter. Manok lang kunin mo. Chicken butter, manok lang kunin mo, ganyan. Hindi mo nang samahan masyado ng sauce. No one, all eating. All eating, bebe. Uy, basta marag, ubos. Wala namang laman. Taba naman lang ni ay. Everybody's eating. Yes, kumpleto tayo ngayon. Sino kulang? Si Irene. Ate Irene siya. Pasok ka na lang sa banga. Shout out. Ikaw lang wala. Pwede kung kaya na may puto at pansit. Sa kabila siguro sa ere. Dati Rose naman ang present ngayon. Si Rose. Kasi wala yan nakaraang Friday eh. You know? Kasing kangkad ng na. Masarap. Pulong na. Aray ko. Malagkit yan. Dinagdagan ni Jello ng Ano, tanasaan ko yung banila. Kasi marami nalagay na vanilla ni Dilo. Ano lang yun? Pila ka taklog, Jello, yung nalagay. Isa. 1.5 lang. Dapat isa lang, lo. Kasi... Ako ang akay yun. Ha? Ako ang akay. Ano? Noon. Kinuha namin. Ay, ubos na, te. Kinuha namin. Alam ka, patikim naman natin. Pero uwi siya. Bakit ko? Dinaga na mga nangatan. Mga ba? Ay, salamat nakasurvive na sa pangalawang biyernes. May dalawa na lang. The last girgian man. Ay, Di. ang girgian si Tuesday. Kung diri ang girgian, Martes. Hindi ko ha. pero kung diri daw ang girgian sa Martes, Friday daw kayo magpakain. Yun ang yun ang first plan. Iwan ko ngayon kung anong final. Sabi ni nanay kahapon. Sa Salvador. Bawal na final. pa yung sinasabihan at pinag-usapan ng tatay. Maliit na lang sa mga sa sala. Sa taas eh. Sa taas? Sa taas, sa sala. Kasi maliit pa rin. Taas, maliit. Maliit pa rin. Maliit. Lalo na maraming bata. Uy, naluto ra ang bihon. Ang iyahang kuan. Ang maganda ko sa inyo, maluwas. No? Oh. Ano ba? Diwan niya din. Diwan niya, tapos ang kain yung pwede pa sa garden. Ito rin sa garden, tapos sa diwan niya yung ikot. Ito kasi yan. Matahaba. May kekeling. Last year? May nabutat, no? Butat lang. Oh, Butat. Mag-uwi kayo dyan ha, kung may tira. Nga butat. Sige, ito, mag-uwi kayo. Birthday yun. Birthday-an. Birthday pala yun. Birthday niya. Kaya siguro. Birthday niya hayo, dito man. Di ba? Yan nga. Hindi na lang yung mga sasakyan na may ano.
Ginaya nila yung birthday ni, birthday ni... Sarap ng ano, lambot. May nakuha pa akong laman isa. Meron pa. Ito na lang, kuha ka. Lang na. Kasi hindi ko bukay. Ano? Sa legs ito eh. Ang sarap. Nakasurvive tayo, Sarah, hindi nag-rice. Ngayon lang. No? Pero tinapay naman tayo pinapay kanina eh. Yan, pansit carbohydrate. Carb man yun. Kanya, rice mo na. Rice flour. Ano yan, puto? Malagkit malagkit. Oo. Naluwa na namin kunting harina kasi nga ano siya. Dalang ni Sarah yan? Malagkit? Purong malagkit. Kung ano na ang kilo ko, pinagiling. Ang dami, pinadala sa tita ko, te. 6 na kilo yata. Mayroon pa kayo sila? 6 Malagkit? na kilong ganyan. Malagkit? Sa akin, 1 kilo lang mahal. Meron yun, niluluto ni tita yun. More? Ano na? Ano yun, dito rin siya. Dito rin siya sa kwet. Asawa ng uncle ko. Ano nila, te? Pinakilala ko sila, commit sila. Ayun yung sinabi mo Tapos, na ano? pag-uwi Yung nung, dito? pag-uwi nung friend ko yan dito, kasalagan sila. Wala pa siyang anak, no? Nag-stay siya doon ng na buwan, bumalik dito. Hindi talaga nabuntis, no? Hindi. Ano na ba? Siya sama. Matanda na, yung babae. 40 Ah. plus. 40 plus na yun? Yung lalaki. Hello, Barox. Ha? 40 plus na din. Pero nice kay abaya. Ay, abaya. Kasi Baroki nagabaya. Ala, Baroki, ligayat. Said you wearing a baya? No, I said, pero very nice abaya. Kaya, ano? Ano na? Dash yun. Distasya. Natabaya. Ang ginawa ko ni mo legs. You are wearing abaya. Makalibog. Makalibog yun yung mga gito. Distasya baya. Kudra. O ano yan? Yung sa ulo? Butra. Butra, Tino? Kudra, minsan nasabi ko. Kudra? Akyat namin sa taas, kanya-kanya bukbuk. Kami din naman eh. Kami din. Kanya-kanya kami doon. Eto si Priya, ganyan sa kanya. Meron ka na kumakain ng butak. Ay, yung kain. Kain? Yes. Namdam. Water? Tubig na lang sa pato. Bottled water, dam. Meron ka ba, Sarah? Ayan, ayan, sa baba. Enough, dam? Hindi pa tayo nag-serve ng water dito. Pero sa lalaki, may naman na. Nang mga ganun bottle? Ganda ang damit niya. Oo, design. Binaso ko. Iba main mo na Pero yun. dito, yun na lang. Madam, pag kumain na. Kukuhan si ano, Luis ah. Madam, pag ayaw mo na, main na. Ay, kung Ba, lagay pa ba? Nagbuhat kami ng mga damit. Lagay ba? Mine, pre, mine. Wala man. bungol. Bagong bili ni Lagay pa yung blue. Ano, te? Ano yan? Oo, siya, te. Sa sahod niya. Tapos, nag-request pa ako ng another one. Sabi niya, sa next sahod ko na. Sabi niya, next year daw, bilhan niya sa salwa. Ngayon, siya talaga bumili niya. Sahod niya. Mapato. Meron pa dilaw. Yung daily use namin, yung nandoon ba? Uniform. Siya. Paano yung dalawa? Ay, si ano ito? Dati na yun nangako si ano Latipa, Mary. Yes, doktora. Sabi niya, Mary, pag makasweldo ako, bibili talaga ako sa ano, para sa kusina. Mahilig kasi siya sa Oo. Yan, tinupad niya. Ayun, yung sinabi nga niya noon nag-aaral pa na pangisda ko eh. Ngayon daw niya bibili. Ano? Pangisda? Ay, sige, sige. Naalala pa niya? Oo. Alam. Yun. Tupad talaga Bilang ganyan, niya. te? Tupad niya talaga. Bibili daw siya. Tupad rin niya Yung talaga. ano, yung ganyan? Oo, yung net. Lahat na siguro, pati plus light. Set na. Ay, hindi ko. Yung tabang isda. Sige, te, mga ito, tasyali. Bugog. Nabaliktad man niya itong kuan eh. Explain na yung ano niya. Kaya na yung ID na. Thank you mga bye. Bye-bye na mi. Bye Lex. Happy trip. Asa man si Gaya? Adara de. Happy trip Lex. Nasa kompleto mi.
Bye-bye na, taas na ni atong kuan. Bye-bye. May ni remembrance, remember me, remember you. Thank you for watching. Bye.